Praise the Lord. Amen. Maganda umaga muli sa bawat isa. Pwede bang palakpakan natin ng Panginoon? Amen. <clears throat> Medyo makulimlim ang panahon, pero ang bright ay laging nag-iinit sa kanilang puso para sa pananambahan sa Panginoon. Tayong lahat ay tatayo sa magang ito. At awitin natin, mga musicians, please, ang Come to Sunday School ngayong umaga. At gawin nating handa ang ating mga puso sa umagang ito para sa pag-aaral ng saltan ng Panginoon. Umawit tayong lahat na may sigla. Let's sing a song. Come to Sunday School. Yes, come to Sunday School. Yes, come to Sunday School. We shall come rejoicing. Come to Sunday School. Yes, come to Sunday School. Come to Sunday School. We shall come rejoicing. Come to Sunday school Bring your Bibles too Everybody now Bring your Bibles too Yes bring your Bibles too We shall come rejoicing Bring your Bibles too Bring your Bibles too Bring your Bibles too, your Bibles too. We shall come rejoicing Bring your Bibles too Sometimes, come to Sunday school While we're Natin, ating Let's say, God bless you, brother. God bless you, sister. Rejoicing. Come to Sunday school. Yes, come to Sunday school. Let's greet them with a smile. Amen. We shall come rejoicing. Come to Sunday school. For the last time, bring your Bibles too. Bring your Bibles too. Yes, bring your Bibles too. We shall come rejoicing. Bring your Bibles too, Bring your Bibles too, Yes, bring your Bibles to We shall come rejoicing Bring your Bibles to Amen. Palakpakan natin ang Panginoon sa magang ito. Amen. Tayong lahat ay yuyuko. Lalapit sa may akda ng kayong salita at magpapasalamat. Let's bow our head. Let's pray. Lord Jesus Christ, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo Ama sa iyong pong kabutihan, sa iyong pong pag-ibig, sa amin pong mga lakas, sa amin pong mga buhay, sa amin kalakasan ng aming pananampalataya kalakasang espiritual na pinagkaloob sa bawat isa amin. Salamat po sa iyong banal na dugo na naglilinis sa amin. Salamat sa kapatawaran ng aming pong mga kasalanan. Thank you, Jesus Father. Minsan padal din ako mo kami sa lugar na ito upang kami mag-aral ng iyong salita. Hayaan mo, Panginoon, samahan mo kami at pangunahan ng iyong banal na Espiritu Santo. Ikaw po, Panginoon, ang manguna sa amin at mangusap sa sa aming kalagitnaan, pagpalaan mo po, Panginoon, ang mga uh, tagapakinig at ang labi, Panginoon, na maungusap sa umagam ito. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan ka namin. In Jesus Christ name, this is our prayer. Everybody say, Amen. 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 God bless you. God bless you. Upo na tayong lahat. At uh, <clears throat> doon ang pag-aaral natin, uh, Sister Esther, yung uh, nandiyan na sa desktop. yan. New birth is required. Yan, sige. Itaas mo, sis. Yan. Okay, yan. So, itaas lang natin din ng konti for review. So, ang atin pong pinag-aaralan pa rin, mga kapatid, ay uh, patungkol pa rin sa body, spirit, and soul. And uh, pinag-aaralan natin noong nakaraan. Pwede nating itaas, sister Esther. For uh, just a quick recap. Sige ipaki-escape mo muna. Ayan, ipakitaas mo. Sige lang. Sige pa. Sige pa. I oh, konti na lang. Ayan, isa na lang yan. Okay. So, <coughs> napag-aralan natin last time na... Okay, pwede mo pang itaas pa? Meron pa bang isa yan, Esther? okay. Sige. Yan. Okay, next. Next pa ulit. Sige. Okay. Sige pa. Sige pa. Yan. Alright. So, uh, <clears throat> alright. So, ano pag-aralan natin nung nakaraan na nalaman natin ang sabi ng prophet na ang ating uh, pagkasilang o pagka, Uh, pagkasilang natin dito sa mundo ay you were never a sinner. Or itaas natin ng, ayan ba yun? O tama. You were never a sinner, ang sabi ng prophet. You, were never, you never sinned in the first place. So, hindi natin babasahin lahat kasi just for recap, hindi tayo nagkasala nung una dahil nung una ay nilikha tayo ng Panginoon. Kagaya nito. Pakituro mo na lang, Sister Esther. Yan. So una tayong nilikha ng Panginoon, perfect, walang kasalanan, walang bahid ng dungis. Pero ang sabi ng prophet ay binaypas natin yung tunay na tayo at doon tayo na buhay, sa laman na makasalanan at pagsilang pa lang natin sa bahay bata ng ating magulang ay tayo ay makasalanan. But etong bagay na to, ito ay predestinadong binhi ng Panginoon. Kaya doon sa pagkatao natin doon, ay uh, meron tayong katawan, espiritu at kaluluwa at ang kaluluwa natin ay merong binhi ng Panginoon. Iyon ang bagay na hindi nagkakasala. Pero itong katawan, ito ay makasalanan. Yung espiritu natin nung isinilang tay tayo sa sa lupa, ang espiritu natin ay makasalanan. Amen. Kaya ayan po, kaya kailangan ng katawan na 'yon na isilang na maguli. Alright, right, next. Ang sabi ng prophet, it is not your fault. Okay? Kasi ang unang na-deceive o nagkasalat ay, ay ang ating mga magulang na sila Eva at Adan. Kaya it is not your fault, ang sabi ng prophet. Alright, ayun, napag-aralan natin ng nakaraan. Next. Sige pa. Alright, napag-aralan din natin nakaraan na itong katawan na ito na nasa kanan ay ito'y tawag na celestial body. Alright? Yung nasa kaliwa naman, ayun yung terrestrial body. Etong celestial body, eto yung katawan na ipinangako sa atin ng Panginoon na pag etong katawan na ito nasisira ay uh, mamatay, merong, merong, isang katawan na naghihintay para sa atin. Amen. 1 Corinthians chapter 15 verse 40. Amen. Next. Okay, next pa. Right. Sige. Okay, next pa. Ayan. So, ayan. <clears throat> etong katawan na isa na ito ay bagay na na hindi na kailangan kumain, hindi kailangan uminom ng tubig. Ito ay perfect and just love and everything is perfect, ang sabi ng prophet. And that body is waiting yonder. It's part of it. Alright. So, itong celestial body is not a glorified body. Alright, sabi ng prophet. Dito sa second paragraph, now remember that is, that is a celestial body, this one, not a glorified. A celestial body, and some someday the celestial body will leave heaven with with Jesus. So pag dumating ang panahon na ang Panginoon ay sasalubungin na tayo kasama yan ang Panginoon. At etong katawan natin, kung tayo ay yung mga kapatiran natin na naunang natulog sa atin, babangunin yon, kukunin yung katawan at kukunin niyang celestial body. And then that will be the glorified body. Tayo namang nabubuhay ngayon Nadat ng Panginoon na hindi tayo mamatay at dumating ang Panginoon na nasumpungan tayo naglilingkod sa ating Panginoon ay sasalubungin natin yung katawan na yan, yung celestial body which is tunay na tayo. At itong katawan na meron tayo ngayon, ito'y igoglorified ng Panginoon. Ito'y luluwalhatiin ng Panginoon. Ito'y hindi na nagkakasala. Amen. Iyon ang pangako sa atin ng Panginoon. Alright. Next. Okay. So ayang bagay na yan, ito ay makasalanan. Ito ay hindi makasalanan. Etong katawan na ito. Alright. Sige. Yan ang review natin. Okay. Next slides. Ayan. Ayan sabi ng, ng Bible. Ang sino mang nalaman natin, ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapot ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Amen. Amen. right, next. Etong isa ay eternal at et yung isa naman ay yung katawan natin ay kailangan ng new birth. Alright, next. right, so ayan. So hindi na natin babasahin yan dahil yan nakaraan. Okay, Sige nabasa na rin natin. Ito ang sabi ng ng uh, ng 1 Corinthians 15:54 to 58. <clears throat> review natin. So when this corruptible shall have put on incorruption and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass that saying that the saying that is written death is swallowed up in victory. Pag mga kapatid, dumating ang panahon na ang sabi ng pastor natin, pag nakita mo na yung isang kapatiran mo o mahal mo sa buhay na naglilingkod sa Panginoon, na dati nang namatay o natulog sa Panginoon, at nakita mo nakaupo dyan sa'yo, o nakita mong kumakatok sa bahay nyo, o habang kayo nagsisharing o nag-aawitan ng salita ng Panginoon, ay pumunta sa kalagitnaan nyo. Yun, mag, mag, magtanong mag ka na o magtaka na, baka andyan na malapit na ang Panginoon at nagpapalit ka na ng katawan. Kasi ayan ang ng Panginoon. Sabi noon, pag nangyari ang bagay na yon, mangyayari ang nasusulat na, na sinasabi, death is swallowed up in victory. Nilamon na ang kamatayan ng, ng tagumpay ng ating Panginoon. Kaya ang sabi ni Pablo, O oh death, where is thy sting? O oh grave, where is thy victory? 56, the, the sting of death is sin, and the strength of sin is law. Alright. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. 58, Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Amen. All right, next. <clears throat> Ngayon, ang sabi ng Romans 8 verse 33, ito yung mga huling slide nun, Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifies it. Mga kapatid, kung tayo ay laging... at uh, Mahina, tayo ay nagkakasala, tayo ay inaakusahan ng anong kasalanan ng kaaway. pero nalaman natin na nung una pala ay tayo ay anak ng Diyos, tayo ay sakdal, tayo hindi makasalanan nung una at ang sabi ng prophet ng uh, na, sa mensahe niya you have done it in the first place but you're justified. And sabi niya it is not your fault na Nadaya ka lang nung una mong magulang, dahil sa una mong magulang, kaya minana mo yan. Pero kung nalaman natin na tayo ay mismong ipinanganak ng Diyos at hindi sa laman, ang sabi ng Bible, Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justify it. Amen? Ginustify ka ng Panginoon, nilawalhati ka ng Panginoon, wala ka nang dapat alalahanin. Ang Panginoon ay niligtas ka kung tinanggap mo ang Panginoon at tinanggap mo ang bautismo ng Espiritu Santo, ikaw ay niligtas ng Panginoon. Next. Romans 8.35, Who shall separate us from the love of God? Sino bang pwede maghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Wala. Amen? Dahil ang Panginoon ang siya umibig sa atin. Next. Romans 8.37, Nay, in all these things, we are more than conquerors through Him that loved us. Amen. Amen. Next. Alright. For, ito uh, yung mga summary nyo. Spiritual body, Itong spiritual body na nasa kabila ay heavenly, yung kabila ay makamundo. Next. Ito naman ay spoken word body or the theophany. And the other one is flesh body. Next. This one is perfect, perfect one. And the other one is imperfect. Next, this one is celestial. Yun yung nasa langit. Yun yung nasa piling ng Panginoon. At yung isa naman ay, etong katawan natin ay terrestrial. right Itong isa ay immortal, walang kasiraan, walang kat walang katapusan. Yung isa naman, itong katawan ay mortal, may katapusan. Yung isa ay walang kasalanan, at yung isa naman ay pinanganak sa kasalanan. Ang katawan na iyon, na spiritual body, ay namumuhay sa salita ng Diyos, at ang kabila naman ay mahal ang mundo. Loves the world, and yung isa naman lives by the word. Yung isa ay uh, merong uh, buhay. Hininga ng buhay ng ang Panginoon, yung kabila naman, kailangan ng bagong kapanganakan. Alright? Kasi pag di tayo ipinanganak, hindi tayo pwede maligtas. Amen? Hindi, hindi tayo pwede mabago, kailangan tayo maipanganak na muli. The real you. Mga kapatid, ito pinag-uusapan natin, spiritual body, ito ang tunay na ikaw. Alright? Iyan ang tunay na tayo. Iyan yung pinag-uusapan natin. Ang ginagawa ng message na ito, kaya natin ito pinag-aaralan upang makita natin at mabago ang ating pag-iisip kung sino talaga tayo. Kung ano ba talaga tayo at ano ba dapat ang lakad natin dito sa lupa. Yung kabila naman ay ang negative view. Alright? Okay, next. Ito ay new nature. Yung kabila naman ay old nature. Alright. Yung isa ay incorruptible. Nasisira. Yung isa naman ay Uh, isa ay walang kasiraan, yung katawan ay merong kasiraan. Amen. Ngayon, ang, ang pag-aaral natin ay, the new birth is required. Ito ay kailangan, mga kapatid, sa bawat isa sa atin, sa bawat anak ng Panginoon. Sige? Ang sabi ng uh, Scripture, John chapter 3, verse 3 to 7, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto you, unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mga kapatid, may sinasabi ang Bible, alam na alam na natin ito lahat. Pero sa kapakanan ng, ng lahat, ng baguhan at ng iba pa o review sa iba, may sinasabi ang Bible na kailangan nating maipanganak na muli or else, mga kapatid, hindi tayo maipanganak na muli, hindi natin maari makita ang kaharian ng Diyos. Number four, uh, verse four, sabi ng Bible, Nicodemus say it unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Kailangan pa pumasok sa tiyan ng nanay niya ulit para ipanganak? And sabi ng Panginoon, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of spirit. So mga kapatid, kaya meron tayong bautismo sa tubig. Kailangan ang tao ay sumampalatay at tanggapin niya ang Panginoon at, at ang bautismo sa tubig. At hindi lang yun mga kapatid, bautismo sa tubig at sa espirito. Ang sabi, except a man be born of water and of the spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So, hindi lang tayo kailangan mabautismuhan sa tubig, kundi kailangan sa Espiritu. Ano yung Espiritu na yun, mga kapatid? Espiritu na yun, na yun ay kailangan ng Espiritu ng Panginoon ang bumautismo sa atin. Amen. Six, that which is born of the flesh is flesh. Kasi mga kapatid, yung laman na pinag-usapan natin kanina, yung natural body and spiritual body, yung natural body, ipinanganak yun sa laman. Pinanganak yun ng nanay natin, tayo. Pinanganak sa laman ay laman gawain niya ay laman. Ito naman, and that which is born of spirit is spirit. Yung ipinanganak naman, mga kapatid, isang tao na ipinanganak sa espirito, ay ay sa espiritu rin naman. Kung ikaw ay makalaman, ikaw ay karnal, ang mga gawa mo ay laman. Pero kung ikaw ay espiritual, ipinanganak sa espiritual, ang lakad mo ay espiritual. Nakikinig ba tayo, mga kapatid? Amen. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. So, pinakita natin scripture na kailangan ng kapanganakan na muli. Alright. Ang sabi ng prophet sa message niyang, we, why are we not a uh, denomination noong 1958? Age of accountability. Sabi ng prophet, now when you come to the age of accountability and you know that's wrong, what's wrong and right, you're supposed to turn from your wrong. Pag tayo ay sumapit na sa, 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 sakdal na gulang natin ay kailangan, ay alam na natin ang mali at tama at kailangan tayo ay iwan natin ang mali at tayo lumakad sa tama. Amen. Because you're born in sin, shape in iniquity, come to the world speaking lies, that you are actually born as a sexual desire, and then you must be born again in order to receive a new birth to enter into heaven. Malinaw po ba? Amen. Ang sabi ng prophet, sa message niyang, You Must Be Born Again, noong 1961, <clears throat> What ought our souls to do when we look and see what God did for us? And if it was all for you and for me, what ought it to do to us? Continue in sin? Amen. Ang sabi dito, <clears throat> Anong dapat natin gawin no makita natin o malaman natin yung ginawa ni Lord para sa atin? Ano bang ginawa ni Lord para sa atin? Siya ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo. Amen? Amen. Ayan ang ginawa ng Panginoon. Ngayon, nalaman natin ito. Ang sabi ng Prophet, anong kailangan natin gawin? Continue in sin? God forbid. Huwag nawa. Kasi sinabi natin, ah, ang Panginoon pala ay napaku sa akin. Doon sa crucian, na pala ay namatay para sa akin. At ako pala ay wala ng kasalanan. Anong gagawin natin ngayon? Kailangan ba magpatuloy lang tayo sa, sa kasalanan? Ah, mambababae na lang ako. Ah, magiinom na lang ako. Mag, mag, magbibisyo na lang ako. O gagawa na lang ako mga kasalanan dahil ang Panginoon ay tumubo sa akin doon sa krus. No, ang sabi ng prophet, continue in sin, God forbid, but to abstain from sin and die to sin. Kaya ang nakalagay dyan, to be born again, you must go through a process of death. Amen. Ang sabi ng prophet, but to abstain from sin and die to sin. Kailangan mga kapatid, tayo ay namumuhay dito sa lupa, etong katawan na to, pero sa isang, sa isang banda, sa isang spiritual, doon tayo nabubuhay, mga kapatid. Naikinig ba lahat? Amen. Tayo na nabubuhay doon sa isang realidad na espiritual kahit tayo narito sa lupa. Kaya tayo ay kahit gusto ng laman na ito na magkasala o gumawa ng kasalanan ay tayo ay umaalis sa bagay nito na at namamatay sa bagay na ito at nabubuhay sa kabilang katawan which is the spiritual body. Amen? At tayo ay humihiwalay sa kasalanan at kailangan mamatay sa kasalanan. Ang sabi ng prophet, Don't you see what sin done to him? Alam niyo ba kung anong ginawa ng kasalanan sa kanya? Kaya pag nagpatuloy tayo, nagpapatuloy tayo sa kasalanan, ang isang anak ng Diyos, sin killed him. Ayun ang ginawa ng kasalanan sa ating Panginoon, pinatay siya. Amen? Nagmistulang isang kasalanan ng Panginoon, hindi makasalanan, kundi nagmistulang isang kasalanan para sa atin. And he took the penalty of sin that he might bring the righteousness of God to you and me. Kinuha niya ang kasalanan at alam na alam na natin to mga kapatid para kunin ang mag maging uh, maging karapat dapat tayo sa ating Panginoon kinuha niya upang magkaroon tayo ng katuwiran ng Panginoon so when the righteousness of God comes to us sin is dead in our mortal beings amen oh i hope you see it yes to be born again you must go through a process of death mga kapatid ang pagkamatay sa iyong sarili mga kapatid etong laman na to hindi kailangan tayo mamatay na ilibing muna pero mamatay tayo sa mga kagustuhan nito. Ang itong death, yung pagkamatay sa yung sarili, ito'y isang proseso, mga kapatid. Hindi ito isang this is not a one time that you need to die. Okay, you're die. No. Mga kapatid, it's a process ang sabi ng lang prophet. Yes. To be born again, you must go through a process of death. Araw-araw, meron kang pinapatay sa iyong sarili. Bawat, habang, habang ikaw ay nagpapatuloy sa Panginoon, meron kang mga bagay na pinapatay sa iyong sarili. Dahil meron mga bagay na namubuhay dito sa iyong laman na kailangan mamatay. Dahil hindi ito karapat dapat sa harap ng Panginoon. Everything does. You take a grain of corn. If that corn co ever expect to live again, it's got to die. First, kung kailangan, kung gusto mong mabuhay 'yung isang corn na 'yon, kailangan mamatay muna 'yon. Hindi ba paradox mga kapatid, no? Kung gusto mong mabuhay, kailangan mong mamatay. That corn, that wheat, that flower, that tree, that grass, that vegetable, everything that expects to live again must die first. Malinaw po ba mga kapatid? Lahat ng bagay kailangan, kung gusto mo ito mabuhay, kailangan mamatay muna. And then Then how are you going to escape it? You got to die first. Mga kapatid, pinag-aaralan natin ngayon, walang ibang paraan kundi kailangan ikaw ay mamatay muna. So ang pinag-uusapan natin ay spiritual, kailangan tayo mamatay sa riling gusto natin. Gusto man itong laman na to ng mundo, gusto nito ng mga pangarap sa buhay dito sa panglupa, gusto na itong yumaman, gusto na itong gumanda ang buhay, gusto nito ng ng, ng ng mga kalayawan, kailangan natin mamatay sa mga bagay na ito. Ang sabi ng prophet You got to die first. You got to die. Die how? To yourself. Die to everything so that you can be born again. You've got to do that. If you don't die, you can never live again. Sinong gusto rito mabuhay? Kailangan nating mamatay sa ating sarili. <clears throat> Kaya ulitin ko yung tinanong dati ni Barjep, sino bang handa ng mamatay? <laughs> Pag sinabing ganon, alam natin ang ibig sabihin sa spiritual. Mamatay tayo sa ating laman, kagustuhan na laman, at mabuhay sa spiritual na nais ng Panginoon sa atin. Okay? Next natin. You can't be born again without having faith. Notice, sabi ng prophet sa State of a Perfect Man noong 1962, notice, you must be born again. And when you're born again, you can't be born again without having faith. So, kailangan ang isang tao ay merong pananampalataya. Kaya pag tayo ay nag ng salita ng Panginoon sa mga hindi nakakilala sa Panginoon, binong ginagawa natin, binibigyan natin siya ng salita ng Panginoon upang siya ay magkaroon ng pagkakataon na manampalataya. Hebrews 11 verse 6, But without faith, it is impossible to please Him. Amen? Pwede ba nating ma-please ang Panginoon sa pagsisimba, sa pagpapahaba ng buhok, or whatever, pero wala kang pananampalataya? Hindi. Kailangan meron munang pananampalataya. But without faith, it is impossible. Ibig sabihin, mga kapatid, imposible. Hindi talaga pwede kung wala kang pananampalataya. Kaya mga kapatid, kung ako sa inyo, kung gusto natin lugay rin ng Panginoon, sumampalataya tayo sa lahat ng salita ng Panginoon. And then next, for he that cometh to God must, must believe that he is and he is a rewarder of them that diligently seek Him. Romans 10, verse 17, So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kaya yan ang ginagawa natin, mga kapatid. Tayo ay nakikinig, nang nakikinig ng salita ng Panginoon upang madagdagan na madagdagan ang ating pananampalataya. All right, next. Born again means you're identified by the life of Jesus Christ. When He said you must be born again, ang sabi ng prophet sa message niyang the token noong 1964, That don't mean jump up and down at the altar. Hindi ibig sabihin, pag ikaw yung born again, ay, ay magtatatalon ka doon sa altar. Ang sabi ng prophet, that don't mean walk back there and shake hands with the pastor. That don't mean all this foolishness that we've seen done. It don't mean putting your name on a church book. Hindi ibig sabihin, mga kapatid, ako yung papabautismo at sasali dyan sa elect by the assembly. Ako ay a-attend, ako ay magsisiba sa ganto, ako ay, ay ganto at lahat. Ako ay mag, uh, mag, magpupunta sa altar, ako ay magtatalon. Hindi 'yun ibig sabihin na ikaw ay born again. Hindi ganun ang born again. At isa pang lagi kong lililinaw sa pag kami ay nagsasalita sa labas, ay ang born again ay hindi ito relihiyon. 'Di ba? Ah, anong ah, anong religion mo? Ah, born again. Ah, 'Di ba? Nagiging ganun. Pero mga kapatid, ang born again, itoy salita na hindi relihiyon. Itoy isang karanasan. Itoy isang proseso. Ito ay dapat mong maranasan ng isang tunay na mananampalataya na kailangan siya ay mamatay sa kanyang sarili at siya ay mabuhay na bagong buhay ang buhay ng Panginoon ang kanyang pinamumuhay. Yun ang born again experience. Yun ang tunay na may kapanganakan na muli. Alright. Ang sabi ng prophet, it means death to your first being. Ano yung pinag-usapan natin kaninang natural body and spiritual body? Yung first being which is natural, kailangan tayo ay mamatay doon. It means death to your first being and life to the second being. Mamatay sa unang katawan, which is etong flesh. Mamatay ako sa gusto ko, yung gusto kong trabaho, yung gusto kong, yung gusto kong pangarap sa buhay, gusto kong maging. Mamatay ako sa lahat ng bagay na yun kung hindi yun ang kalooban ng Panginoon para sa akin. At ano mga kapatid, mabuhay ka sa anong kalooban ng Panginoon para sa iyo. Amen? <clears throat> And life to the second being, it means that the blood has been applied. Pag ikaw ay namatay sa iyong sarili at nabuhay doon sa espiritual, ibig sabihin, inapplyin mo na sa iyo ang dugo ng ating Panginoon. Ibig sabihin, yung pagkamatay ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo para sa iyo ay may bisa na para sa iyo. Bakit? Namatay ka na sa iyong sarili. Ganon kahalaga mga kapatid. At hindi to pwedeng i mo lang. Hindi mo sinasabing, ah, born again ako. Ano ka Christian ka ba? Ah, katoliko ka ba? Iglesia? Ah, hindi, born again ako. Hindi pwedeng sinasabi mo lang, mga kapatid. Kailangan ito ay ipinamumuhay, kailangan ito ay nakikita sa'yo. Tuloy natin. And you're identified by the life of Jesus Christ. You are identified. Di ba pagka lumabas ka, at ah, tagasan ka, tagapasig ka, no? Ay, ah, ikaw, ato ka, Christian ka, no? Bakit na-identify ka doon sa buhay mo? Pag ikaw ay nangusap, ah, ah, ah pare, sabihin sa'yo, tara, sumama ka naman sa amin, mag-inom minsan. Ganon sa trabaho eh. Tagal-tagal na natin dito, hindi ka sumasama sa amin. <laughs> Ganyan eh, di ba? Tapos, ah, hindi ako uminom. Hindi, talang, hindi ako sama sa inyo kahit kailan. Bakit? Kasi, kristyano ako eh. Naglilingkod ako sa pagkakas. Ah, ah, ano ka ba? Born again ka ba? Bakit na-identify nila kung ano ka? Amen? Hindi sa pananalita, hindi sa pagsabi mo lang na ikaw ay born again o kay isang kristyano, kundi nakikita nila may, may tatakas sa iyo, bakit ganyan ang buhok mo? Bakit ganyan ang paumuhay mo? Bakit ganito kayo? Parang kaiba kayo. Na-identified ka kay Kristo. Amen? And he, he, if He be the vine, ang Panginoon, ang vine, and we are, we be the branches. The life that is in the branch is also from the vine. It will bear the fruit. Amen? Mga kapatid, kahit anong gawin mo, kahit ayaw mo man, o sa hindi, magbubunga ka na magbubunga ng bunga ni Kristo. Amen? Kasi ikaw ay namatay sa iyong sarili. Ayan yon mga kapatid. Next. Para ma-move tayo agad. Ezekiel chapter 36, verse 26, 27. Itong pangako ng Panginoon. The new, a new also, a new heart also will I give you and a new spirit will I put within you. Bagong puso ang ilalagay sa'yo ng Panginoon. Yung dating pusong matigas, yung dating pusong hindi mapagpatawad, yung dating puso na ayaw magpakumbaba ay papalitan ng bagong puso ng Panginoon. Amen? And a new spirit will I put within you. Ang espiritu ng Panginoon, yung dating espiritu na sa'yo, na makasalanan, itatapon nyo ng Panginoon dahil ikaw ay namatay sa iyong sarili at ilalagay sa'yo ng Panginoon ang espiritu mismo niya. Amen. Alright? Ayan ang born again. And I will take away the stony heart, yung matigas na puso, out of your flesh, and I will give you a heart of flesh. Aalisin niya yung pusong bato at papalitan niya ng pusong laman. 27, And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. Okay. So, pag binigay ng Panginoon ang espiritu niya sa'yo, yung espiritu niya na nasa sayo, yun yung magagawa para masunod mo ang mga salita ng Panginoon. Kaya hindi ka nagpupumilit, hindi ka nagsisikap sa iyong sarili, ang hirap na mamagpahaba. Ang hirap na mamagsimba, nakakatamad. Ang sarap matulog. Di ba? Ang, hindi ko matigilang magsinungaling. Ang sarap magchismis. Pero pag tinanggap mo ang Espiritu ng Panginoon at ikaw ay namatay sa iyong sarili, yung Espiritu ng Panginoon ang gagawa sa buhay mo para magawa mo mismo ang salita ng Panginoon. At bago pa malaman, nagagawa mo na ang mga bagay ng Panginoon. Ang sipag mo nang manalangin. At pag hindi ka nakapanalangin, parang may kung anong kulang sa'yo. Parang, parang balisa ako ngayong araw na to. Parang magagilitin ako. Parang wala ako sa wisyo. Kailangan ko manalangin. Naghahanap ka, may kauhawan doon sa loob mo. Pero ang laman nito ay sinong gusto manalangin? Mas masarap matulog. Mas masarap gumising. Pag kailangan mo na pumasok, gumising ka na. Marami kang gagawin. Gawin mo na. Nalawala ka, hindi mo kinukonsulta ang Panginoon. Pero pag ikaw ay isang Kristiyano at namatay sa iyong sarili, hindi ka makagawa muna nang hindi ka kumukonsulta sa Panginoon. Lord, kailangan ko mamatay sa aking sarili. Kailangan ko ng tulong mo. Amen. Nagiging dependent ka sa Panginoon. And ye shall keep my judgment and do them. Hindi ka naman sabi, ang hirap sundin ito, ang hirap sundin ito, ang hirap gawin ng mga nakasulat sa Biblia. Pero pag tinanggap ang Espiritu ng Panginoon, bagong pamalaman, ah, nagagawa ko na pala. Baka nagpapasensya na ako. Baka nagpapat nakapagpatawad na ako. Amen. Dahil ayan na ay Espiritu ng Panginoon. Alright, next. Last slide na siguro to. Sulot na lang iba. The nature of your soul is God. Now, it wasn't that your body died. Yan, mga kapatid, listen. Last na to. Now, it wasn't that your body died. Hindi itong katawan na to mamatay. Alright? Ang sabi, it wasn't your spirit died. Hindi yung espiritu, hindi yung katawan, hindi yung espiritu ang kailangan papatayin, as saksakin, tapos ilibeng mamatay, hindi ganon. It was the nature of your spirit died. Yung kalikasan ng espiritu ng isang tao, yung dating kalikasan na sa'yo, ayun ay ang dapat mamatay. Dahil yung kalikasan nayon ay makamundo, makalaman, ni hindi 'yon kailangan pumasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya kailangan ikaw ay mamatay niyan sa lahat ng 'yan upang ikaw ay makapasok sa kaharian ng Panginoon. Ang sabi, "It was the nature of your spirit died." See? The nature which is the soul, the nature of your soul is God. 'Yon, mga kapatid. Yung yung ating ipinamumuhay ngayon, kaya mga kapatid, meron doon sa labas, pumapatay ng tao, nang re-rape, amen, nagnanakaw, lahat gagawin. Bakit? Ang nature ng kanilang soul ay makasalanan. Pero once na ikaw ay namatay sa iyong sarili, mga kapatid, the nature of your soul is God. Ang magiging nature ng iyong kaluluwa ay ang nature ng ating Panginoon. Amen? Amen? If you're born again, pag ikaw ay ipinanganak na muli. Kaya mga kapatid, nakita ba natin ang kahalagahan kung, kaila, kung bakit kailangan tayo mamatay sa ating sarili? Kalimutan natin ating mga sarili. Yung gustong mapapurihan ng sarili, gustong maparangalan, gusto lagi makita, gusto lagi mabati. Ah, ako yung ano dyan. Ako yung, ako yung nagpasimuno niyan. Ako yung, ako yung leader dyan. Ako yung pinakamagaling dyan. Ako, ako, ako. Yun yung sarili mo. Kailangan mamatay ka doon, mga kapatid. At wala ka na makita sarili, kundi ang Panginoon ang laging gumagawa sa buhay mo. If you're born again, if it's not its of the world. Pag hindi nakikita ang espiritu ng Panginoon sa iyo, yung buhay ng mundo ang nasa iyo. Amen. Kaya nakita natin kung gaano kailangan nating mamatay sa ating sarili. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Tayo tatayo. Amen. Tatay tayong lahat. At uh, <clears throat> ayun pa rin ang pinag-usapan natin, mga kapatid, ang katawan, espiritu at kaluluwa. Tayong lahat ay yumukong panandali, mga kapatid. Let us bow our head. Let us pray. Dear Jesus, kami po ay nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, sa mainam na ilang sandali, Panginoon, na aming na nagamit, Panginoon, para sa pag-aaral ng salita. Pagpalaim po ang iyong mga anak, mga pinili sa huling panahon. Lord, kung gaano kahalaga, Panginoon, aming mga pinag-aaralan, dahil ito'y mensahe mo, ito'y salita mo. We love you, Father, and we thank you in Jesus Christ. name, this our prayer. Amen. Come to Sunday School, come to Sunday School. Amen. Alright. God bless you. Pagpalaim kayo ng Panginoon. Yes, come to Sunday school. Come to Sunday school. God bless you. We shall come rejoicing. Come to Sunday school. Come to Sunday school. Come to Sunday school. We shall come rejoicing. Come to Sunday school. Come come to Sunday school. Amen. Praise the Lord. Salamat sa mga salita.